Mga kamaster, check po natin kung kakain po itong ating bagong mold na... Anong gagamba ba ito? Ah, Hamori. Paki-check po natin, bagong mold po siya 4 days ago. Ito po yung papakain natin, bulati mga kamaster. Oop, kinagat. Kinagat po niya, pero inaalam po niya kung buhay. Alam niyo naman po ang ating mga tarantula, no? Gusto nila medyo... Yan, kinain niya na po. Yan, pumapalag-palag na. Okay guys, base experiment. After 2 to 3 days, pwede na pong pakainin po ang ating mga slings, no? Safe na po sila. Siguro matigas na kailang mga fangs. And yan, pwede na silang magano, no, mag-hunt. So siguro ang sukat nito is 1.5 inches, I believe, no. Okay guys, next po tayo. Okay mga kamaster, next natin ito pong ating CM size na Geniculata. Ito po ang kanyang birthday. It's November 15, 2020. Medyo, nako. Medyo pinirikil natin yung, yung lats, no? Kasi, baka mahirapan siyang i-take down, no? Sige, try natin. Ayan guys, kitang-kita nyo naman, no? Kapag walang reaction po, hindi po nila kinakain. Ayan, pero let's see, no? Basta gumalaw yan. Basta gumalaw yan, i-takedown niya yan. Well, kasi ang purpose naman natin dito is mapakain natin yung mga alaga natin kasi kakamort lang niya. So, ito yung kanyang... Ayan, extra skin niya, no? Ayaw niya, guys, kainin. Check natin. Sorry, hindi maganda takedown. Pero, ayun, kinain din niya. Kasama pa yung dahon. Okay, safe na po ang ating alaga. Kumain na po siya. Hindi na siya magugutuman. Pero siyempre, kailangan natin mag-water feed din tayo na. Isa sa mga technique mga kamaster, pag nagpakain tayo, sabay na natin yung pag-water feed. Okay, next natin, Golden Chaco. Ayan. So, bibigyan natin siya ng medyo malaking lats. Tingnan natin kung kakain. Ayan, ayan po yung lats, no? Ayan po. Mararamdaman niya yan kasi territory niya yan, eh. Nako. Kabubuhan. Ay, naku, umakit na tuloy yung lats natin. Balik. Nakuha ba niya? Parang hindi. So, ganun pa rin. Hahanap-hanapin pa rin ang ating sling. Ang kanyang pagkain. Okay, feeling natin nagtago na yung lats. Pero, matik na yan. Matik na yan, kakainin yan. Pero just for the sake of the video, antayin natin, no? Sige sa mga challenges natin, no? Basta hindi nyo pinrikil yung lats, may tendency pa na tatakbo-takbo pa sila, eh. Ayan, no? Diba? Mayroon pa silang time para makapagtago. Anyway, yun talaga, no? So tuturo lang natin si alaga natin kung paano siya mag-hunt. Siguro eh, nagagalit siya pala nagpapawater feed tayo. Should I get locked in? Huli. Diba? Eh, okay naman, at least natuto siya mag-hunt na. Okay, next natin, isa sa mga pinakamalaki kong alaga. May 2 inches na siya. So ito yung papakain natin, ha. Another mealworm. Super drop. Ayan, kinain na po siya, no? Okay, yan. Kita niya naman siya ang aking isa sa mga aking
Martially, pero hindi pa lumalabas sa kanyang sungay, no? So, ngayon kasi masyado pa siyang maliit. I'm not sure kung juvenile to kasi napakalaki niya na para sa sling, no? 2 inches na siya. So, yun yung kanyang webbing. Alam niyo naman ng mga old bird, lagi, no? Lagi silang nasa, ano nila, nasa web nila, no? Okay, isa sa mga pakakainin natin, itong ating Hainanum. Hindi po yan ang aking alaga, picture po yan. No? Ayun na. So, nakatago siya sa kanyang itong aking ginawang cork bark na gawa ko lang yan, mga master, no? Pinagtagpitagping cork bark. So, para meron siyang hide. So, siya yung nanom, lagi nakatago yan eh. And check natin kung lalabas. Ayaw lumabas. Ibig sabihin, it's either baka nagmumort or busog, no? So, huwag natin pilitin. Next natin, isa pang mga old world na tarantula. Ang ating darlingi na yun, nagtatago agad. Parang kala mo naman, may gagawin tayo sa kanyang masama. So, ganun lang. Ititis natin siya kung gusto niya kumain. Pero siyempre, kailangan natin turuan ang leksyon to. Kung di siya lalabas ng maayos, hindi natin siya bakakainin, no? Ayan, kita niyo yun. Yung klaseng ganyang pormahan, ibig sabihin yan, gutom yan. Gusto niya mag-take down. So, again, kukuha tayo ng isang malusog. Ito. Malusog. Malusog na uod. Okay, so simple lang. Ihahagis lang natin ito sa, ano niya, sa area niya, no? Yun, galing, nagtago. Ay, nako. Sablay. Yan ang hirap pag ano eh. Oh? Sige na, kainin mo na yan. Masisira yung setup mo. Kainin mo na yan. Ito kasing ano natin, darlingin natin, mahilig to sa lats eh. Sa malaking lats eh. Ngayon, panaghagis tayo ng worm. Ayun yung kainin. Okay guys, para safe lang tayo, kailangan natin kunin tong superworm na to, no? Kasi napakatatapang itong mga to. Baka kainin pa ino natin. Baka kainin pa yung gagamba natin, no? Isa pong napakagandang setup. Ito po yung ating regalis, no? Napakaganda ng kanyang setup, no? Talagang literal na arboreal, nasa ibabaw siya. No, isa to sa mga pinaka-challenges natin, ano, nahirap pakainin. So, yun po siya, nasa loob. So, try natin kung kakainin po yung ating worm na hindi kinain ni darlingi. Check natin. Oop, nako, naghahanap. No, ayan sila. Hirap kasi pag hindi gumagalo yung mga feeders na nilalagay natin. Pero yung ibig sabihin niya, gutom yan eh. Ayan na, kakainin yan. Kita niya yan eh. Ayan o. Kainin yan. Hindi lang makita, no? Sorry, mga kamaster. And you would. No? So, alam niyo mga ganyang klaseng mealworms, magpi-plated na lang sila. Kasi alam nila, mamamatay na rin sila eh. Ayan. Maamoy naman ng, natin yan. Alaga natin yan. So, kampante ako dito kasi ito si Regalis. Nag-molt to. 1 week ago. So, alam natin na hindi siya magmumort. Ready kumain to anytime. Okay guys, mga last natin pakakainin niya itong ating OBT. So, kitang kita naman ng kanyang bahay na punong-puno ng sapot. So, ito kasing OBT, nabasa ko sa isang vlogger din, no, na parang semi-arboreal sila. So, ang ginawa ko, enclosure niya is medyo mataas. So, yan, no. So, ito na rin yung mga technique natin para hindi masira yung setup nila every time na nagpi-feed tayo. Pag binubuksan yung takip, hindi nasisira yung ano. Kasi yung waving siya, halos umabot na sa kalahati. So, hindi natin siya makita, no. So, paano ba kakainin to? Sige, I think mag-drop tayo ng isa. Ito.
Drop tayo sa butas. Yun, kinain naman. Ayos. Ganda kasi na entrance eh. So, nasaktuhan ko na shoot ko dun yung ano, yung pagkain niya. Okay, good. Salamat.